Guys, magre-repaint tayo ngayon ng Honda 155. Eto. Yan. I-repaint natin siya kasi marami nang dent sa kanya. I-repaint natin yung tank niya, gas tank, tsaka itong mga flarings niya. Yan. I-repaint natin siya para pumogi-pogi naman siya ng konti. Ayan. Eto, kita-kita tayo mamaya. Bye-bye. So ayan, una natin tatanggalin is yung sticker. Tanggalin na muna natin yung sticker na yan. So ayan na siya, tinanggal na namin yung mga tangke at yung mga fairings niya para mapinturahan na. Nirepaint din namin yung mga kanya. Manibela, ayan. Manibela, color black. Siyempre, napakintab na rin yung makina, pinakintab na para magmukhang brand new. Yan, update ko na lang uli kayo. Ang gagamitin natin sa pagpipintura, pagre-repaint, ito, Bosty Honda Red, ayan, Honda Red, and clear coat at primer gray. Yung mga gagamitin natin. Now, kulay pula.
coat naman na tayo. Ito, top coat. Clear coat. Clear coat. Yan na yung top coat. Kintab niya na. Nakachamba na naman tayo ng kintab. Yan, mukha siyang dark pag malayo, pero pag nilapitan mo siya talaga, yun na sinaga ng araw. Talagang Honda red ang color niya. So ayan, nagpabili na rin tayo ng decals para dyan. Dito lang kami nagpa-sticker sa Barangay Bulak. Ayan, kung gusto niyo magpa-sticker ng napakaganda, balik at napakainis na sticker, dito lang, puntahan nyo lang BM Sticker Corner. Ayan. Dito lang namin pina-sticker yung sticker ng Honda155. Okay? Ayan. Ito na yung complete con niya ng decals. Ayan. Siguro bukas. Kaya na, kompleto na. Kompleto na ang decals niya ng Honda155. Okay na. Kaya dito lang to sa Bulak. Decals. Kung gusto nyo magpa-decals, ayan, computer cut. Ito, may sponsor na ako na bago, ayan, BM Sticker Corner, motorcycle accessories and sticker, ayan. Ayan, top coat ulit tayo for finishing. Ayan, try na natin ikabit itong tank niya, yung mga gas tank niya. Try na natin kung pogi na. Ayan, makikita nyo, pogi na siya. Ayan, Honda155. Okay na project natin. Ayan, clear na siya. Wow. Maraming salamat sa inyo sa mga nanood.
Kung di pa kayo nakasubscribe, subscribe na kayo and click the like button and bell. Maraming salamat again. Thank you.